Sixth question, bakit madami pa din ang mga taong nahihirapan sa kabila ng paglilingkod nila sa bahay-sambahan? I would repeat, bakit madami pa din ang mga taong nahihirapan sa kabila ng paglilingkod nila sa bahay-sambahan? It is a question of Sister uh, Christy Lim, Iyabot. At uh, ito po ang ating sagot mga kapatid. Dahil uh, ito po ay may related din po sa kanyang fifth question. Basahin po natin mga kapatid sa 2 Corinthians 8:1-5. Ito po ang wika ng Biblia. Bukod dito mga kapatid, ay ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia uh, kung paanong sa maraming pagsubok Uh, I would like to emphasize this. Kung paanong sa maraming pagsubok sa kapighatian, ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukhaan ay sumasagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Verse 3, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako at igit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban verse 4 na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga abuloy sa mga banal take note mga kapatid uh, again uh, ang paglilingkod natin sa Diyos could not guarantee that we will no more experience suffering in life kaya dito, kaya ko agad yung Macedonian Church, ang mga Macedonian Church o yung mga Macedonian believers, mga kapatid, ay despite that nakakaranas sila ng hardship and suffering, still they are uh, they were generous. Atin pong makikita, biruin mo, talagang uh, na, nakakaranas sila ng maraming pagsubok, nakakaranas sila ng kapighatian, uh, makikita po natin ang kanilang malabis na karukhaan. So kung ang tanong natin, bakit ang mga naglilingkod sa Diyos, mga naglilingkod sa simbahan, ang iba po ay nahihirapan? Of course, mga kapatid, tulad ng sinasabi ko, ang paglilingkod kay Lord cannot guarantee us na hindi na tayo makakaranas ng mga pagsubok sa buhay. At dagdag pa ho natin mga kapatid dito sa 2 Corinthians, mga kapatid, again, sa 1 Peter 4.12 hanggang 16, ito naman po ang wika ng Biblia. Mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin na waring ang nangyayari sa inyo di karaniwang bagay. And in verse 13, kundi kayo'y mga gagalak sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga gagalak kayo, mga galak kayo ng malabis nagalak. Verse 14, kung kayo'y mapintasan dahil sa pangalan ni Kristo, ay mapapalad kayo sapagkat ang espiritu ng kalwalhatian at ang espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay sa inyo. And in verse 15, ngunit huwag magbata ang sino man sa inyo na gaya ng mamamatay tao o magnanakaw o manggagawa ng masama o gaya ng mapakialam sa mga bagay ng iba. Last verse, ngunit kung ang isang tao ay magbata gaya ng krisyano, ay huwag mahiya kundi luwalhatiin ang Diyos sa pangalang ito. Mga kapatid, mapapansin po natin na may mga nakakaranas po ng kahirapan Uh, dahil sa paggawa ng kasamaan tulad ng binanggit kanina mga kapatid sa talata na uh, tulad ng pagiging mamamatay tao, pagiging magnanakaw, manggagawa ng masama at mapakialam sa mga bagay ng iba eh marapat lang sila makaranas ng paghihirap but the question is bakit ang mga matuwid na tao ang mga krisyano, ang mga born again ang mga anak ng Diyos bakit naghihirap pa rin sa kabila na naglilingkod sila sa Diyos kaya dito 'di ba sinabi po sa verse 12 ng ating binasa kay Pablo sabi niya po ulitin lang po natin mga minamahal huwag kayong magtaka wag tayo na pong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo isubukin na waring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay kaya wag na po tayo magtaka mga kapatid again even though it is not part of God's plan it is not part of God's will because we are here in this world whether we like it or not makakaranas po tayo ng ganitong mga bagay at ang paglilingkod natin sa Diyos ay hindi ho garantiya na hindi na ho tayo magbabata ng pag-uusig, mga kapatid. Dagdag pa ho natin sa James 1, hanggang 3. Mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y mga hulog sa sarisaring tukso. At in, in English trials po yan, verse 3, Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. At in verse, uh, ulitin natin, verse 3. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyo, inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. Kaya mga kapatid, Napapansin po natin the more na tayo ay nakakaranas ng mga ganitong bagay, nagiging pasensyoso ho tayo, nagiging maunawain tayo dahil nagbubunga po ito. Ito po ang trials, pagsubok po ito sa ating pananampalataya. Of course, ang pagsubok hindi ho galing sa Diyos mga kapatid. Ito ay galing sa kaaway, tinitingnan tayo kung gaano ho tayo katatag bilang mga mananampalataya ng ating uh, Panginoon. At dagdag pa natin sa James 1.12, ito ang wika ng Biblia. Mapalad ang taong nagtitiis o nagtatagumpay ng tukso sapagkat pagkasubok sa kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa kaniya. Kaya yun po mga kapatid kasi ang tanong ni Sister Christy, ang kanyang sixth question, bakit madami pa din ang mga taong nahihirapan sa kabila ng paglilingkod nila sa bahay-simbahan? Again, kasi pag tayo po ay mga krisyano, Nakakaranas po tayo minsan ng pagbabata, pag-uusig, persecution sa buhay po natin na it will cause us na minsan magsuffer. But again, ito po ay hindi kalooban ng Diyos. Ito po ay hindi bahagi ng plano ng Diyos dahil sa tayo ay nandito sa sandibutan, Normal lang po. Kaya nga para bang hindi pangkaraniwang ang ating nararanasan. Pero subalit uh, maging magrejoice tayo dahil uh, ang Diyos ay naroon naman po mga kapatid sa bawat isa sa atin. Pero hindi po tayo mananatiling nahihirapan habang panahon. Darating din po ang panahon na tayo po ay magtatagumpay. Kaya nga sinasabi po natin sa mga krisyano na pag sinasabi natin we are victorious Christian, it means we have to go through battle first bago po natin maideklara na tayo ay matagumpay at nagtagumpay ulitin ko lang po kapag sinasabi po natin we are victorious Christian hindi natin pwedeng pe maging victorious kung wala tayong battle na pagdadaanan kaya natin nasasabi na tayo po ay victorious dahil mayroon po tayong battle na pinagdaanan at ating napagtagumpayan mga kapatid kaya uh, again kung may mga uh, mga mananampalataya naman po sa kabila na naglilingkod sila sa bahay simbahan at nahihirapan sila hindi po 'yan for uh, hindi po 'yan lifetime kaya nga sabi ng Bible lahat ng nasa ilalim ng langit ay puro temporal so ang kahirapan is temporary lang 'yan uh, maybe tomorrow o sa mga next day ng buhay po natin bilang lingkod ng ating Panginoon makikita po natin ang katagumpayan kasaganaan at kaunlaran ng ating buhay. I hope, Sister Christy, that I answered your question. God bless you again.